Phone po no si Councilor Dagupan City Councilor Jaja or Jalis Dispo Cayabyab. Pabati muna po natin po at hinggil po ito sa usapin po ng pagpapalakas ng health services po sa ating pong lungsod. Consi Doc Jaja, magandang umaga po at pagbati po ninyo sa lahat po ng ating po mga tagapakinig, taga-subaybay, lalo po mga taga-Dagupan. Ayan, magandang umaga po, Sir Mark. At syempre sa lahat po ng mga nakikinig ngayon, magandang umaga po sa inyong lahat. Opo, Doc Ja, kahapon po nagpulong po kayo with Mayor Belen Fernandez at ilang po na mga kinatawan at head po ng iba't ibang departamento na may kinalaman po sa pagpapalakas ng health services po dito sa ating pong lungsod. Ano po yung napag-usapan nyo po dito, Consi? Ayan, ang mga naging agenda ho natin kahapon ay una, yung creation po ng ating HIV Council na tinatawag na kung saan may mga ordinansa naman na ho tayo even din patungkol ho sa mga programa hong kapag ang pinag-uusapan ho ay tungkol sa HIV. Pero ang gusto ho natin ngayon is to strengthen or palakasin lalo yung mga programa. Dahil alam naman natin na medyo yung mga cases ho ng ating HIV ay tumataas nationwide. Opo. So pati ang mga involved ho na mga pasyente ay yung mga iba as early as 15 years old. Yung naitala nga rin ho sa Pilipinas, ang pinakabata ay parang less than 10 years old na ako. So gusto natin sa Dagupan City na yung laging sinasabi nga ni Mayor na we're one step ahead. So we are creating a council nang sa ganun mas mapatatag ho ang ating HIV programs kagaya ng mga kahit simpleng mga information dissemination lang po. Mga ganong usapin po. Pangalawa kong agenda ay yung sa bakuna din. Gusto rin ho nating ma-achieve. Meron ho tayong target which is ang gusto nga ni Mayor 106% na ma-achieve yung mga nabakunahang mga citizen sa Dagupan. And one of which po is yung measles and rubella po na kung saan ang ating target clients po or target na pasyente ay yung mga less than 5 years old na mga bata. Napag-usapan dito na i-involve po talaga natin ang ating mga barangay. So gagawin talagang barangay ang pagbabakuna ng mga batang ito. Tapos sa BHW din, sir, we are coming up with mga incentives ng ating mga BHW dahil sobrang laki talaga ng tulong din naman nila sa ating syudad. Maliban ho sa mga ito, syempre yung mga tuloy-tuloy na mga programa natin na kagaya ng mga medical missions, at the same time yung e-consulta ng ating syudad. So very proud si Mayor kahapon na i-announce na talagang tumaas yung natin, yung mga nabibigyan natin ng mga serbisyong medikal sa pamamagitan ng e-consulta or yung yakap na tinatawag na ngayon. Tapos na-launch na din natin, sir, yung ating gamot program. So isa rin ho itong programa ho ng PhilHealth na kung saan mga medications they can get it for free. Syempre kasama dyan yung mga maintenance medication nila. So may certain amount na ibibigay ko ang PhilHealth na maibibigay sa ating mga pasyente per year. Konsi, paano po yung masisiguro po ng city government po natin na hindi lang po mananatili po na plano po ito kundi talagang actual na mararamdaman po ng mga residente po itong ating pong pinag-uusapan? So kagaya ng nabanggit ko kanina, Sir Mark, no, yung yakap program natin ay talagang dumami yung mga pasyente. So yung information dissemination din talagang binabanggit namin every now and then na may mga serbisyo po tayong mga ganun na pwede nilang ma-avail po sa ating syudad. Opo. So katulad din po ito ng ginagawa po na parang sa information dissemination po sa ibang aspeto na sinusulong po na mga programs po ng ating pong city government. Ma-intensify din po ito pong pagpapalagana po ng impormasyon sa ating pong mga residente dito sa Dagupan na Consi. Opo. So
So kagaya din nito, parang itong ginagawa ho natin, kaya nagpapasalamat din ho kami sa inyo. Siyempre sa tulong din po ninyo, we're able to disseminate information. So Mhm. nababanggit ho natin na may mga serbisyo ho na libre na binibigay ho ng ating syudad sa ating mga kababayan Opo, po. personally kayo po, Consi, bilang doktor din at I'm sure marami na po kayong naiikot po ng mga ano po natin na barangay po natin po, nagkakandak po kayo ng mga medical mission. Ano po yung talagang mga hinaing na pag pumunta po kayo sa isang barangay, Consi, na talagang inilalapit po nila as far as health is concerned? Opo. So as far as health is concerned, ang isang lagi nilang nilalapit siyempre yung kanilang mga maintenance dahil alam Mhm. naman natin na medyo mabigat yung umiinom ng gamot sa araw-araw, no. Kaya Opo. naman lagi din naming sinasabi na may mga libre naman na gamot na pwedeng kunin sa center at gaya ng nabanggit niyo din, sa mga medical mission, ako po personally ay nag-iikot nga ng barangay. Meron nga akong programa ngayon, Sir Mark, na kung saan meron hong mga libreng ECG at mga ibang screening test sa tulong po ng ating mga kaibigang pharmaceuticals din at Mhm. katulong ko din po, katuwang ko din ho dito ang trauma center. So, maliban po doon sa mga programa natin sa gobyerno ay may mga tumutulong din ho sa atin na mga talagang nagmamagandang loob din po. Mhm. Opo, nabanggit niyo po kanina na pag-usapan niyo po yung parang karagdagan po at tulong at benepisyo po ng mga BHW. May timeline po bang nabanggit sa inyong pagpupulong, Consi, para may sa katuparan po ito? Sa katunayan, Sir Mark, na-approve na ho, pass na ho yung Ayun, ordinance. mm. Opo. Wow, okay. Na-pass na ho yung ordinance na kung saan tinatalakay ho namin yung mga insentibo na pwede Mhm. hong maibigay ng syudad. Mga magkano po yung ano po, ano po itong insentibo? Example po, Consi? For example, yung for those, yung mga nagserbisyo ng mga naka 10 years or naabot na nila yung 60 to 65 years old, magkakaroon ho sila ng parang one-time incentive ho, Sir Mark. Maliban ho dito, yearly, meron na rin ho tayong gagawin na parang outstanding na mga BHW na kung saan may monetary prize din ho sila. Mhm. So, pipili ho tayo ng 10 na outstanding na BHW tapos bibigyan ho natin ng kanilang mga parang may mga recognition din ho at ganahan din ho silang mas magtrabaho pa. Mhm. Opo, do'n po kamakailan nagkaroon po tayo ng parang committee nga ako dumalo po ako personally sa committee hearing po regarding po sa mental health program po ng Opo. siyudad. Any development po dito, Consi, umusad na po, ano papaano po bang siste po dito? Ay, opo. So, regarding naman dyan, kita din naman ho natin na grabe rin ho yung pagpapalawig nga natin ng information dissemination din ho regarding ho dyan sa ating mental health. So, isang programa din na na-launch ni Mayor ay yung SafeNet. So, ito po yung Safe and Abuse-Free Environment Network na kung saan talagang tinatalakay ho natin lahat, mental health, yung suicide, yung cases ho ng mga bullying, mga abuse. So far, Sir Mark, alam mo, mula nung naumpisan ho natin itong drive na ito, unti-unting nababawasan naman yung ating suicide cases. And also, mas lalo ho tayong nagkakaroon ng mga callers na kung saan they're being open Mhm. about their mga problema nila. So may mga tumatawag ho regarding kahit yung mga ano lang, yung mga simpleng problema na nagko-cause ng mga depression, mga anxiety, na-address na ho natin kaagad. Mhm. Ayan. So good to hear po, Consi, na talagang hindi lang basta ano po, no? Plano lang, talagang may action po talaga. Anyway, Doc, Consi, ano po ang inyo pong mensahe po sa lahat po ng mga Dagupeño with all these plans, syempre, ano po yung konkretong pagbabagong mararamdaman po ng ating pong mga ordinaryong Dagupeño sa loob ng mga susunod na buwan po? Apo. So ayan, sa hirap ng buhay ngayon, no, especially itong crisis.
So sa atin, sa Dagupan City po, of course, with the help of our Mayor Belen Fernandez, si Vice Mayor Vicky Kuat, kami ho sa Sangguniang Panglosod would like to tell you na andirito lang ho kami para sa mga Dagupenyo at gaya ng lagi naming sinasabi na as much as possible, kami mismo ang maglalapit ng services. And also, with the help of these mga programs, talaga namang alam kong makakatulong po sa kanila, especially ganitong ang crisis na ang hirap-hirap na ng buhay. So, at least man lang kahit papano, we are easing yung kanilang burden sa pamamagitan ng mga libreng programa ho na nabibigay ng syudad. And we're making sure, especially sa Sangguniang, na patuloy kaming magda-draft, gagawa ng mga programa ho na alam namin na makakatulong po sa mga taga-Dagupan. Dagupan City Councilor Dr. Jalice Jaja Cayabyab, magandang umaga po, Konsi, at God bless po. Magandang umaga rin at maraming salamat po sa inyo, sir. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye.